teacher, grabe. Sino hinayaan yung teacher magsulat sa blackboard? Makakatikim ka din. Ito ang mangyayari. Yan ang mga inuna nyo sa buhay nyo. Galing squatter. Oh, teacher, kalma. Teacher, kalma. Oh, magsiyo po. Oh, magandang umaga. Kasi late yung sarili nyong punong gulo. Paulo, ako nga pala. May dala-dala ako para sa inyo. Hoy, Jerry, huwag ka na magdadaldal dyan sa katabi mo na babae. Ang crush na yung tropa mo eh. Hindi magpapakopya sa'yo yan. Sige na, ako na magsasabi sa'yo. Nakita ko na. Ito, dala-dala ko mga memes para sa inyo. Kaya atin na agad simulan. Tama. Tanggalin mo lahat. Tama lang. Nag-google na sa'yo. Kung gusto ko maka-perfect eh, bakit? Pag hindi kayo kasama sa aking pag-angat. Minsan kahit lumabas ka, mas magulo pa sa labas eh. So dyan ka na lang, tiisin mo na lang. Sunod! Tugaling kay Fred. Nakakalimutan nyo yung ano nyo boundaries nyo Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Ako mukhang grade school to. Ako galit si Una Teach. sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad yung wala pa namang nararating sa buhay. Andali. Sa logic ang in-implement ni Madam, hindi ba boundaries din yung paglagpas mo doon sa sinabi mo? Mga bata yan. Parang ginagamit mo lang yung lagi ginagamit ng mga nakatatanda pag gusto nilang gulangan yung kanilang pinagsasabihan kasi wala silang mas magandang pang-explain doon na wala ka narating, di mo ko katulad, may pinagdaanan na ako. Tama naman yun eh. Pero kasi hindi yun yung sagot doon sa argumentong yun eh. Hindi yun ang magsusolve kung bakit kailangan nyo ako respetuhin. Kasi hindi maintindihan ng bata din in the first place. Wow, ito pala yung mainit-init na pagkita mo. Kaya kayo makikinig kayo sa akin. Pag tinuturuan ko kayo, hindi ko kayo ginaganito. Nag-live siya sa Ang TikTok. kakapal ng mga mukha nyo. Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo. Nang-gaslight pa si Di kayo teacher. marunong rumispeto. May bago natin pagpatuloy to. Hindi ko alam yung konteksto kasi syempre, ni-live niya to. Syempre, down na. May mga nag-screen record lang. Hindi ko alam up to ano yung nagsimula nitong galit ni teacher. Mamaya pag-uusapan natin yung mga pwedeng rason nito. Tapusin muna natin. Teacher, kalma. Teacher, kalma. Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Alam mo sa sobrang dami na ng mga papanood ko dito sa internet. Hindi ko alam kung gawa to ng mga skit eh. Hindi ko alam kung skit to ni Madam para sa content niya o talagang totoo siyang nagalit. Ako na nagsasabi sa inyo. Kasi alam niya naka-live Wala siya. kayong lugar sa mundo. Girl, ano ginawa? Hindi gusto rin malaman na nag-screen record eh. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Ingrato. Galing squatter. Oh! Bars! Pang-flip top si Madam. Sim ni da. Ako tinaasan na ng Ken. Gano'n bang! Ang dami natin kailangan himayin dito ha. Meron ako tatlo na isip dito eh. Una, may karapatan siya magalit. Meron siyang karapatan ilabas yung nararamdaman niya sa klase niya. Kasi minsan talaga, well, most of the time, marami naman talaga mga estudyante na very unruly o disruptive sa classroom. Pangalawa, yung paraan niya ng pag-de-escalate nung init, diba? Yung de-escalate, yung chaos na nangyayari sa class, yung gulo na nangyayari sa classroom ay medyo OA. Kasi nakita mo, nonchalant yung mga estudyante, diba? Ako kasi mismo, sa experience ko, hindi naman yan nagki-carry over, diba? Parang 1+1 o carry over 2. Hindi yan nagki-carry over sa susunod na mga araw, sa susunod na mga linggo eh. Babalik din naman yung gulo ng mga taong yan. At ganyang klase bang respeto ang gusto natin makuha sa ating mga estudyante via fear. Yun naman yung side ng mga estudyante. Sa side naman ng mga guro, baka nagkataon lang din na nasa bad mood si teacher or at least hindi maganda yung kanyang hulog ngayong araw, di ba? Di mo alam, baka meron siya personal na buhay pero hindi naman professional na ilabas natin yung ating galit sa iba. Di ba? Break the cycle. Kung ano yung nararamdaman mo, wag mo ibuhos. Mga taong, example lang, yung mga nagtatrabaho. Pag pinagtitripan sila ng boss sila, sinisigawan sila, kung ano-ano mga sinasabi sa kanila. Ngayon, pagdating nila sa bahay, yun yung kanilang dinadadat sa kanilang asawa, sa kanilang mga anak, na pagbubuhatan ng kamay, o na pagsasalitaan na hindi na
na unwarranted naman. Dalawa ko naisip ay, siguro isa na rin to example na mabigyan natin yung mga teacher natin ng extra credit. Kasi yung kanilang ginagawa, lalo na sa panahon ngayon na marami rin ng mga pariwara ng mga magulang, di ba, second home natin ang ating school, lumalabas ngayon kung paano tayo pinalaki sa ating mga bahay, na-apply natin yan sa classroom. So ngayon, kung ano asta natin sa bahay, feeling natin, maaasta rin natin ito sa classroom. Ngayon, babalik na rin ko naman ulit yung salamin. Doon naman sa teacher. Di naman kailangan ganun ka-OA yung ating reaksyon. Pwede ka magalit, pero hindi mo kailangan magalit ng ganun. Gusto ko na sa video ng teacher kalma. Teacher kalma. Teacher kalma. Nagkaroon ako ng Vietnam flashbacks dito. Naalala ko kasi dati sa classroom nung elementary ako. Lagi ako sinasabihan na mahilig daw ako tumayo. At sinabi rin yun sa akin ng girlfriend ko. Na tayo ako ng tayo para daw ako supervisor. So naisip ng aking teacher nung panahon na yon. Regarded siya, yung teacher namin yun, yung advisor namin na yun, na terror teacher. Ngayon, napansin niya lagi ako tumatayo kahit wala bang kausap. Ano ba? Only child eh. Naghahanap ako ng kausap. Wala na pa ako sa akin. Kinakausap sa'yo kayo. Kinakausap mo yung camera eh. So makikita mo paano nag-grow up yung psyche ko. Paano ako nag-cope. Ang ginawa niya, hiniwalay niya ako doon sa buong classroom. So isipin mo lang, merong, di ba, kumpol, mga 30 to 40 na mga students. Nasa tabi ako ng bintana. Literal na main character moment ako nun. Yung nakatingin ka sa bintana ka, ganun ka lang. Nag-iisip ka. Sakto pa, marami kaming bintana. No? Wala pa aircon nung panahon na yun. Yung tunog ng mga dahon na nagkikiskisan sa alas 3 ng alas 2, alas 10 ng umaga. Tapos, nilagyan niya ng chalk para may namatay. Nilagyan niya ng chalk yung aking upuan. Sabi niya sa akin, Mr. Paulul, pwede ka na lumabas dyan pag nabura yung chalk na yan. Ako naman tong pilosopo na bata, talagang umuuros, ginaganon-ganon ko, talagang kinukudkod ko ng leather shoes ko pa rin, leather shoes, hanggang mabura, saan ako tatayo ulit. Gets ba? Hindi ako na-trauma dun sa ginawa niya. Ewan ko, siguro nag-feeling bida-bida ako nun. Meron siyang parte ng pagdidisiplina na hindi nakakabastos. Kasi karamihan din naman sa mga magulang natin, o mga kinalaki naman, hindi marunong magdisiplina ng kanilang mga anak. Minsan naiintindihan ko rin naman kasi hindi nila kinalakihan, hindi nila natutunan sa mga, ngayon meron tayong mga sources ngayon sa online, kung paano magpalaki ng bata na hindi nasa-stunt yung kanilang mental, physical, psychological growth. So, marami mga ganyan. Malalim pa yan. Hindi naman ako kwalipikado para mag-deep dive dyan. Pero importante sa atin dahil nga pag-asa ang kabataan ng bayan. Diba? Sabi nga ni Dr. Pepe Rizal. Alam naman natin yung mga batang yun, hindi yun yung klase ng respeto maibibigay nila sa'yo. Ay out of fear. Ang gusto natin ay out of guilt. Na ay, kawawa naman yung teacher ko. Gusto ko ganun din yung tingin sa akin pag bilang isang magulang na inagkulang ako sa ginawa ko or mali yung aking ginawa. Napasama ang tingin ng aking teacher o ng aking magulang sa akin, 'di ba? Yun ang dapat iparamdam. Ano yung mali niyong ginawa? Nag-focus kasi yung teacher doon sa wala kayong mararating na sobrang ang layo. Hindi na masasolve yung problema ngayon. Gusto mo lang na instant na gratification na pakinggan nyo kasi ako may narating kayo, wala. Kaya nga sila nandyan para meron silang marating. So, 'di ba? Hindi tayo nagtutulungan dito. Ikaw yung teacher, alam natin na kahit mali yung ating mga estudyante, nasa iyo ang pedestal, 'di ba? Na ikaw ang nakakaangat, 'di ba? Be the better person. Ikaw yung nakakatanda eh. Mga bata yan eh. Huwag mo expect na napakaganda na magiging desisyon yan araw-araw. Diba? Naglalaro nga ng ML yan. Yung pala napakamaling desisyon na sa buhay. Diba? So huwag natin expect na kasing level natin sila. Alam ko dapat i-treat natin sila na parang mga adults para matuto sila ano ba ang tama sa mali, ano yung mga gray area, maintindihan nila paano ang context ng buhay, ganito ang ganyan. Sa inyo, ano yung mga pinakamasasakit na sinabi sa inyo ng mga teacher nyo sa eskwelahan? Well, kung hindi teacher, kung maganda ang experience sa mga teacher, so ako okay ang experience ko sa mga teacher ko eh. Iba nga doon, naging mga kaibigan ko pa sa labas pa ng classroom. Kasi daw matanong daw ako eh, lagi daw tataas sa kamay, Ma'am, ano ibig sabihin nito? Kahit sinabi na. Kasi ako ayoko lumalabas sa classroom na hindi ko naintindihan. Kasi sayang eh, no? Nag-yap-yapin na yung teacher natin. Isipin ng tao, tanga ako. Isipin ng mga kaklase ko na tanga ako, okay lang sa akin. Importante lumabas ako doon na may natutunan ako. Wala akong pake. Kung hindi man sa mga teacher, ano naman ang pinakamasasakit na sinabi sa inyo magulang nyo, di ba, regarding sa ganyan? Makinig mga mag-aaral. Sunod na. Okay, Padre Sal. Mukhang geto gusto ka pumasok ni teacher eh. Ito na po, santo na po ako. Di po ako, magiging mabait po ako. Hindi po ito tinuro sa aking bahay pero gagawin ko po ito sa classroom. Sunod. Makakatikim ka din. Pero sa context daw nito, mabait naman daw si teacher dito. Ano lang, gesture lang talaga.
Si Sir Andot daw. Shoutout kay Sir Andot. Tatamain mo yung tanong ko, tatamaan ka sa akin. Meron mga tinuturo din, kaya sana rin mapaigting din yung curriculum at yung pag-alaga sa ating mga teacher. Like, nasa tama ba silang mental state? Maganda ba yung kanilang sinasahod? Yung stress nila, masasalpak lang nila sa mga estudyante nila. Walang ikabubuti kasi kung dudut-dutin natin yung teacher. Yes, mali siya. Pero wala rin ikatutulong kung pagtitripan mo, ibabash mo. Ano lang to gusto ko lahat ng ating mga nire-reactan meron tayong makukuha. At kung meron man tayong makukuha ang mga aral dito, gusto ko ma-apply din natin sa totoong buhay, di ba? Kaya kay Jess, paano kumalma? Baby, kalma. Ito dapat turuan mo si ma'am kanina, ma'am. Kung ngayon meron ng face-to-face class, ito naman in your face ang ginawa ni teacher. Sunod, mama, paano ka maging teacher? Good morning po, sir. Hindi ko po ma-access yung PPT. Pwede po makahingi ng copy. Ko lang na-gets. Pipiti ba ni Loto? Pipiti, my friend! So, yun nga, bigay pa rin tayo lagi ng boundaries. Baka syempre masyado tayong sobrang kulit sa ating mga estudyante, baka binabastos sa tayo o tropa ang tingin sa atin. Kailangan maintindihan ng mga estudyanteng yan na kahit tropa tayo, pagdating sa loob ng silid-aralan, teacher nyo ako, hindi magkakaroon ng tamang flow ang pagtuturo. Hindi magkakaroon ng tamang flow ang pagbibigay ng knowledge. Kasi mangyari lang parte nag-uusapang lasing. Para tayong si Frank tsaka si yung kausap niya lagi. Nagduduraan lang tayo na para magka-level tayo. Hindi tayo magka-level. Pero ako inaral. At dun nga papasok, kung sinabi kanina ni Madam Galit, makinig kayo kasi ako pinaghirapan ko to para ma-share ko sa inyo. Hindi ko to pinaghirapan para ipagyabang sa inyo. Hindi ganoon ang chemistry nitong ating silid-aralan. May kaklase kang clown. Na-late lang, nag-magic pa. Siyempre, kesa ba magic yung grades ko, boy? Oy! Hey! Oh! Oh! Galing mo, boy! Ano ba? Natuwa sa'yo si teacher, pero mamaya pag uwi mo, papalakpak din ang magulang mo sa'yo. Bakit tumawag ang teacher mo ngayon? Ano daw magic mo, ha? De-escalating tactics dito ba? Di magalit si teacher sa'yo? Sunod, proven. Ano ba yan? Nakalabas na nga ako ng classroom, mag-iisip pa ako. Di ba trachea ito? Skin, okay? Nag-aaral pa ako ng anatomy. Sige, check. Plus 5 points kay teacher. Sunod. Ay, ito ko na agad. Galing! Galing mo, teacher! Oo, oo. Kung kaya hindi nakikita yung nasa ilalim. Ay, grabe naman. Touchscreen. Dito touchscreen. Touch by touch to eh. Touch by touch. Patay mali siya lang si sir. Galing. Ano to? Singapore? Ano saan to? Saan to ginawa? Galing, idol. Pasok ba yung nag-magic kanina? Minagic din niya yung presentation. Naalala ko na naman yung mga teacher na nagpa-PowerPoint tapos hindi nagtuturo. Pero sinabi naman, nakita ko sa comments na isa din daw yun way ng pagtuturo. Pero siguro sa akin hindi siya effective. Gusto ko yung ginagawa ko sa inyo. Parang kinakain ko siya, tapos hinihimay ko sa sarili kong pagkakaintindi. Kasi may mga tao talaga mas gusto pasimplihin eh. Di ba? Parang tinatayo mo. Literal, tinatayo mo. Kung ano yung iniintindi mo, tinatayo mo siya in its simplest forms. Gusto ko, binabasa ko lang muna siya, tapos titignan ko, paano ko siya naintindihan at i-explain ko sa inyo. Ganun lang yung paraan ko ng pag-intindi sa isang bagay. Gusto ko siya explain sa inyo kung paano ko siya naintindihan, kung paano ko siya ilalapag sa aking kokote. Kasi kung ganun lang, isa na nagbasa na lang tayo lahat ng libro. Doon nga papasok na, kasi may tinatawag sila na parang self-learning, student-centric na learning na sila iintindi. May mga estudyante na mas gumagana yun. Ako 50-50 ituro mo sa akin instead of basahin ko lang sa textbook. Yun yung aking experience sa mga ganun. Oh, teacher, grabe! Sino hinayaan yung teacher mo magsulat sa blackboard? Oh! Ito pala si Prof kanina eh. Masakapagod pa tayo truck sa mga estudyanteng makulit. 5 points para sa editing effort. Yan kaya Apollo. Good morning class female. Sabi ko mag-ibigay! Pag inilis nyo ako, makakaramdam kayo ng galit. Pero siguro ilimitahan lang natin kung gaano katindi yung mga sasabihan sa mga estudyante niya. Kasi karamihan yan, hindi naman maintindihan eh. Mamasamain nila yan. Kakadal sa dorm! Oh my God! Maingay na nga kayo sa classroom. Maingay pa kayo sa mga dorm. Yan ang hirap sa atin. Ayoko na. Sunod. Plus 5 points ka sa blessing. Mga playlist. Sa lahat na ni-review ko, ikaw lang pumasok. Sino inayahan to magluto sa classroom po? Basta magkabagsak ha. Angat tayo na angat eh. Kakaangat natin ang mga nilalandi natin sa tropa eh. Baka bumagsak tayo sa grade ha. Wala kayong mararating. Hindi mo mararating yung crush mo. Sunod. Nakita ko na naman. Tama na. Okay. Spam F para sa ating tropa. Sunod.
Ilalabas mo ID mo o ilalabas ko utak mo? Punong-puno na yung guard. Ilabas mo na yan. Sunod. Wala kang suot na ID. I won't let you go. Dito ka lang. Ano to? Guro, inalagaan anak na kanya estudyante habang nasa klase. Guro sa Northern Samar na nakuha ng buhat-buhat ang anak ng isa sa mga Buti estudyante lang di nakuhanan. Mismo yun. niya habang nasa klase. Grabe, Lods. Yan. Diba? Nag-viral sa Ito social- literal teacher na talagang ang classroom ang ating pangalawang tirahan. Kahit nagkaroon ka ng bahay bata, ito naman ang iyong pangalawang Media tirahan. ang mga larawang ito. Isang guro na may hawak na bata habang nagtuturo. Nakatuwa In-upload ito ng kanyang mga estudyante. Humanga ang mga Miss Rosaline. netizen. Saludo raw sila. Paano ba naman? Nakita ko, nahihirapan yung nanay gawin ng maayos yung kanyang Siyempre, report. So, nag-offer iingay-ingay na yan ako. Kargahin ko yung baby. Siguro maganda na rin tong parang mensahe, parang double-edged sword. Ito ang mangyayari pag yan ang mga inuna nyo sa buhay nyo. Hindi ka naman sinasabing masama di ba? Pero kung yan ang unahin nyo, expect nyo, nahihirap talaga ang buhay nyo. Magiging sobrang daming problema sa buhay nyo. Plus 5 points ka sa dorm! Sunod, maganap kayo sa school. Ano to? Naku yan, naturok na, kaya ka nasundan. Ganito lang, ganitong tusukan lang ang gusto ko! Pasado sa klase! Tato. Tayo mo naman, hayop ka! Yan huwag mong duduraan sa dorm yan. Nakakasabi ko lang sa'yo. Doon natatapos sa ating in-your-face class. Gusto pa na ba ito? Pindutin yung mga video. Pag di nyo nilike, babagsak kayo sa kahit anong ginagawa sa buhay. Punong gulo, Paulo na mamaalam. Shoo!